Hi! Welcome to my channel! Okay, so ngayon, alas 11 na ng gabi sa Philippines. So, kakatulog lang nung bunso ko. Gaya na sinabi ko kanina, nung habang pinapakita ko sa inyo yung mga iba-ibang paraan kung paano ko siya pinapagod sa gabi para matulog. Marami akong gagawin. Ngayon, isa sa mga gagawin ko habang iniintake yung asawa kong dumating galing trabaho, siguro around 12 o'clock ng gabi ready na siya. Gagawin ko yung breakfast ng anak ko kasi medyo picky eater yung bunso ko. So meron siyang, although mahilig siya kumain ng gulay, minsan may time na kung ano yung kinain niya ngayon, kinabukasan ayaw niya ng kainin. Pero meron isang food na kahit araw-araw niyang kainin, kahit maya niyang kainin, kahit breakfast, lunch, dinner, kinakain niya. So, yun yung bagay na hinahanda ko sa gabi kasi kailangan magdamag mo siya i-ref. Tapos, kapag nagawa mo na siya, 3 days mo lang siya pwedeng i-store sa fridge. Ang tawag dito, cherry pie fridge. Nakuha ko siya dun sa, itong recipe na to, nakuha ko dun sa Fitness Girls Guide nung nag-register ako. So, nakuha ko yung mga iba-ibang healthy recipe na normally ginagawa ko para sa akin. Nagustuhan naman ng bunso ko. So, yun na rin yung pinapakain ko sa kanya. Well, hindi ko na siya masyadong kinakain. Pero, yung sa bunso ko, yun ang pinapakain ko sa kanya. Pero ito naman yung sarili kong version. Okay. So, simulan na natin. So, ang mga ingredients natin dito sa recipe na to is unang-una, milk. So, ang brand ng milk na gamit ko at the moment is Harvey Fresh. Well, hindi dahil sa ito yung preferred brand ko, kundi dahil buy one take one siya na nabili ko. So, syempre, kung saan mas mura, doon tayo. Tsaka aside from that, basta approved dun yung lasa, approved dun sa anak kong babae, I'll go for it. Next is itong Dandy Pack na muesli. Before, ang ginagamit ko kapag gumagawa ako nitong cherry pie fridge oat is yung Dandy Pack din, pero yung product nila is yung oatmeal with dried berries and flaxseed. Pero since one time kumain kami sa hotel, tapos natikman ko yung nung hindi ko pa alam tong recipe na to, nakatikim ako nung ganitong klaseng dessert sa hotel. Ang tawag nga nila is muesli and masarap siya. So, magmula nun, lagi ko iniisip kung paano siya ginagawa. And thankfully, nung nag-register na ako dun sa Fit Girls Guide, yun, nakakuha ko yung recipe and very happy naman ako sa kanya. So, at the moment, ito yung ginagamit ko. Pero you can also use regular oatmeal. Pero syempre, pag regular oatmeal gamit ninyo, I suggest na lagyan nyo ng fruits yun kasi very plain lang siya, tsaka baka hindi magustuhan ni baby or nung anak ninyo or ng teenager ninyo. Kasi mas preferred nila yung may lasa. Okay. Ang agawin naman! Nabibigyan pa ako. Teka lang. Yan, dumating na yung aking husband. Yay! So, mas maaga siya sa regular sa oras na sinabi ko. Yay! Hindi siya 12 o'clock dumating. Yay! Yan. Okay. So, to continue. Okay. So, to continue. Ang next na ingredient natin is honey. Para pampalasa dun sa kinakain niya sa kinakain niya para magkaroon ng sweetness. Pero kung meron kayong coconut sugar kagaya nito, okay din to, mas healthy ito kaysa sa honey. Basta wag lang brown sugar or white sugar. And then peanut butter. Ang gamit namin Peter Pan kasi ito yung favorite na peanut butter ng anak ko. Kung wala nito, mas preferred nila yung nabibili sa paninirya. Okay, so, ito naman, dito ko siya nilalagay. Dito yung storage niya. Ang brand na to, Clip and Pack, mabibili mo sa SM. Okay, so, dapat siya for 149. So, goodbye na siya.
gagawin ko na yung ating cherry pie fridge oat without the cherry. Okay, so, ganda lang kasimple yun. So, bubuksan. So, prepare mo na. Para sa anak ko, 1/4 cup. Okay na yan. So, 1/4 cup lang. Enough na yun sa kanya. Pag parang feeling nyo medyo kulang pa siya, dagdag lang ng konti. Another half. 1/8 cup pa siya. Tapos, so, shake lang ng konti. Then, yung milk, tansya lang. Basta masoak lang yung oatmeal. So, ganito yung paraan ng pagluto niya. So, soak mo siya sa milk. Hindi mo na siya kailangan lutuin pa sa fridge. Ay, sa kalan. Kasi wala na siya. Tapos na. Tapos, instead of using itong honey, ito yung gagamitin ko, yung coconut sugar. So, gamit ko yung spoon ng baby ko. Yun lang yung dami. About, siguro ito is about 1 teaspoon. Equivalent to 1 teaspoon. So, lagay mo lang siya dyan sa top. Mamaya ihalo na natin siya. Tapos, again, gamit ulit yung feeding spoon ng baby ko, yung peanut butter. So, I think this is very healthy kasi kahit na hindi ko makain ng rice si baby, nandiyan na lahat yung kailangan niya eh. Nandiyan yung fruits, may protein, may carbohydrates, diba? May source pa siya ng calcium. So, ayan. Ngayon, pwede niya nang haluin. Gusto nyo lang siya para ma-incorporate mabuti yung mga ingredients niya. So, once na well-incorporated na yung ingredients nung cherry pie fridge oat, ito na yung magiging itsura niya. Hindi talaga ako magaling mag-focus sa camera. Ayan, sorry. Anyway, ganyan na itsura niya. So, pwede nyo siyang lagyan pa ng fruits kung gusto nyo. You know. Or, sa akin, in my case, okay na siya as is na yan. Kasi, anyway, may mga fruits na naman. Pero kung regular oatmeal lang, I suggest na lagyan nyo siya ng fruits sa ibabaw. Like yung anak kong lalaki, he likes papaya. Pero, yung daughter ko naman, mas preferred niya yung apple. So, pero syempre, pag sa daughter ko, yung mas malaking nalagyanan yung ginagawa ko. Kaya lang, sa umaga, mas preferred niya kumain ng cereal niya. So, itong ginawa ko ngayon para lang sa bunso ko. Ayan. Ready na siya ilagay sa fridge. Ayan. So,
So, sana nagustuhan niyo yung recipe ko ngayon and kung sa tingin niyo nakatulong ako sa inyo and nagkaroon kayo ng idea about kung ano yung ibibigay niyo pagkain niyo kay baby or sa mga anak niyo or kahit sa sarili niyo, don't forget to subscribe. Again, salamat! Bye-bye!